Yun know kamusta mga tol? Isa na naman yung tutorial para sa mga taong naghahanap ng kalimunagan sa kanilang mga buhay. <laughs> Joke lang mga tol, ah, drawing tutorial to. okay kaya nang dati, ipapakita ko po lahat ng technique, materials, yung mga discarte, ba? Diba, para mabuhay yung drawing niya, yung nakikita niyo yan. Okay, simulan na natin. Inuuna na naman natin yung mata, kasi ito yung uh, isa sa pinakamahalaga sa drawing kailangan makuha na natin agad ng tama to gamit ko ulit yung diamond na charcoal pencil na, medium kung wala kayo niya pwede gumamit ng 8B or uh, ibang charcoal pencil tas nyo lang ng medyo matulis sa simula kasi kailangan natin yung mga sharp lines para accurate yung layout natin tapos pag kailangan na i-shade bata natin ng fiber castle na hard pero depende yan siyempre sa reference natin. ah, uh, ito kasi black yung mata niya. So, diretsyo na tayo dun sa uh, charcoal pencil. Pero kung mata niya brown or blue, medyo light yan. Kaya tingin ko pwede tayong gumamit yan ng graphite. Siguro, ah uh, try ko mag-drawing ng mga ganong klaseng mata. Or ng mga reference na ganun yung mata. Para mapakita ko rin sa inyo tapos kaya ng dati uh, smudge natin para kumalat yung charcoal balin charcoal na drawing natin -no ng na direkta ay mga gamit din natin pang shade dun sa mga uh, katabi niyang parts kagaya niyang mga talukap o loob ng mata pero syempre medyo mahirap tansya yun sa simula pag hindi mo pa kabisado. pero makukuha yan kakapractice natin kaya practice practice din to wag yung puro node lang tapos yung Faber Castell ulit. Sobrang itim na itong uh, charcoal pencil na to. Uh, pero okay lang kasi itim na itim naman yung kilay niya. Kaya hindi na retso ko ng ganyan. Kung yung dinadraw nyo eh medyo nagpabunot ng kilay. At light yung kilay niya or manipis. Pwede namang gumamit tayo ng graphite. Yung mga 4B, mga ganan. Para light din yung lumabas. Depende talaga yan sa reference photo. Tapos ikalat lang natin nung uh, makeup brush para mas maging smooth at mas maging pantay. Ang gamit ko dyan yung round brush. Uh, pero oh, hindi ko na yung sa charcoal kasi light, sobrang light na shading lang naman. Tapos pag kailangan ko ng sobrang light na line na sharp, ayan ginagamit ko yung stainless na black na 2B. Pwede rin dyan yung stellar na blue. Uh, kaso napapansin ko na mas magandang ihalo yung black. Doon sa charcoal. So kung alam kong papatukan ko pa ng charcoal yung drawing. ah uh, mas kinagamit ko yung black. Pero syempre may advantage din yung stellar na blue. Yung stellar na blue naman ah uh, mas smooth yung nagagawa niyang uh, texture. Kaya usually maganda siyang gamitin sa skin tone. Tsaka yung mga light shading na gusto nating smooth na smooth ito naman madalas ko naman itong gawin kapag yung buhok uh, medyo nakaharang sa muka so nilalagay ko na yung boundary niyan kaya ko nilalagay yan para magkaroon ako ng reference kung uh, gaano ba kaitim yung i-shade ko sa muka kasi makukumpira mo na siya dun sa uh, pagkaitim ng buhok tapos dito sa kabilang mata halos pares naman ang process kaya medyo bibilisan ko na lang dyan kung meron kang hindi naintindihan tol uh, comment mo lang uh, para masagot natin gumagamit ako dyan ng iba't ibang klase ng pang smudge kagaya ng cotton buds uh, brush para ma-achieve yung texture na gusto ko pero pwede rin namang kung cotton buds lang meron kayo wala kayong brush pwede rin naman yun sa akin lang kaya ginagamit ako ng iba-iba kasi mas madaling ma-achieve yung texture na gusto natin dito sinasaw ko na yung brush sa charcoal powder para medyo itiman tong gilid na to ng muka yung mga shadow na yan sa gilid ng muka yung magpapamukhang 3D dun sa muka dami muka ah tapos yung mga tiratirang charcoal pwede natin gamitin pang shade sa ibang parts pwede nyong i muna sa scratch paper para makita nyo kung yung shade na naki-create nya ay sakto na dun sa gusto nyong shade pag sobra pa pwede nyo pang ikaskas ng konti or ipagpag pa ng konti dito ginagamit ko yung uh, mga natirang charcoal dun sa blending stump para ipang drawing itong ilong naman yung isa sa pinaka mahirap i-shade is kasi konting sablay lang uh, ang laki ng epekto dun sa drawing Pwede talaga siyang pumangit or maging hindi ka mukha kapag namali yung shading dyan sa ilong. Sobrang hirap niya i-shade kasi ang dami niyang bakubak o umbok o mga lubak lubak o mga regular na shape. Tsaka ang hirap nga niya ipaliwakanag eh. Paano pa kaya pag -deroping? Kaya pinapaya ko ulit dun sa mga nagsisimula pa lang at medyo nahihirapan sa ilong. A uh, mag-drawing tayo ng hiwalay sa scratch paper lang para mapag experiment tayo at makapag-explore puro ilong lang muna hanggang sa mahasa natin at mapag-aralan na mabuti so yan, kaya ang gagawin ko rito sa pag-shade ng ilong ay tandaan dahan lang sa sobrang delicate nga nito uh, unti-unti nating i iitiman yan pwede rin tayong lumipat muna sa ibang parts Uh, wag natin pipersahin baka dumugo. Duguin pa naman ng ilong. Tapos itong brush na to na medyo parko yung dulo. Sobrang paborito ko itong gamitin dun sa mga parts na park din yung shade. Park yung shading. Uh, kasi saktong-sakto yung shape nya. Tapos dito sinisimulan ko na shade yung bibig gamit itong uh, 2 p na Steadar Black tapos yung pinaka-dark niyang part yung nasa loob ng bibig. Yan, ginagamit ako ng charcoal pencil yung diamond. Kasi sobrang itim niyang uh, part na 'yan. Uh, Ayun dahan-dahan lang kasi yung ngipin eh delicate din 'yan. Pangit kapag uh, lumagpas yung yung sketch natin diyan sa ngipin. Pamasiya yung perfect smile ni Rabia kung hindi kayo na sure na sure dun sa i-shade nyo pwede, nyo, pwede kayong gumamit ng mas light na graphite muna para masurable lang bago nyo patungan nung charcoal tapos yung maliit na blending stamp ang gamit nyo na ay para uh, matanggal yung texture nung charcoal pencil at mas maging smooth sya ito yung isa nating dapat ingatan no? yung mga guhit sa gilid ng ipin ang ah, kailangan saktong sakto yung pagka dark nyan. At saka sakto rin yung nipis ng mga lines. Kasi pag nasobrahan tayo dyan, magmumukha yan na parang meron siyang bulok ng ipin. May pakita ko sa inyo kung ano yung ginamit ko dyan na, graphite para maging natural lang tignan. Ito na sa gilid, medyo mas dark lagyan kasi papunta na yan doon sa loob eh. ah, mas madilim na dyan, medyo may shadow na dyan. And medyo lumidipat-lipat ako ng parts na ginagawa ah uh, para yan kasi maging reference ko rin so nilagay ko na yung buhok para may set ko na yung pagka dark ng buhok at may compare ko na yung mga shading dito sa ibang parts ng drawing kagayaan lang yung sinasabi ah uh, madalas nangyayari sa atin kara natin itim na itim na tapos nilagay natin yung buhok ah uh, nagiging light lahat ng ibang parts so parang umuulit tayo tumatagal yung process kaya ang naisip ko dyan na uh, naglalagay ako ng ibang parts ng buhok lalo na kung itim yung buhok para may compare ko na kagad yan naman ay bulak lang uh, maganda siyang pang smudge uh, para pumantay yung shading mahirap din yung dips kasi iba rin yung texture nya hindi kagaya nung sa balat sa mukha or yung skin tone para sa akin, importante rin na makuha natin yung iba't ibang texture ng bawat parts ng muka kasi mas nagmumukha itong uh, realistic or, or mas nagmumukang natural. Kapag kasi pare-pareho yung texture, uh, mukha itong uh, mannequin or mukhang pinotoshop. Halimbawa, kung gumamit lang tayo ng brush uh, sa buong drawing, magiging sobrang smooth lahat ng parts nung, uh, ng drawing wala namang mali doon kanya-kanya namang uh, discard yan. pero para sa akin mas gusto kong dinadagdagan ng uh, iba't ibang texture para mas mukhang uh, natural tingnan at yan yung rasong kung bakit pinaghahalo-halo ko yung rendering cross hatching uh, scribbling uh, brush uh, pang smudge na cotton at saka tissue para makreate yung texture na sinasabi ko So dito nilalagyan ko na ng shading yung ah uh, uh, ito yung pinaka-dark na part ng buhok. So nirerektahan ko yung charcoal powder dito. Ah uh, para mabilis sumitim. Yan yung like kong ginagamit kapag buhok, yung makeup brush niya. kasi mas matigas ka siya compared dun sa uh, ibang nylon brush ko. Itong brush naman na to, yung malapad na brush na yan. Ah uh, ginagamit ko yan para maglagay ng flat na na shade ano? sobrang light at flat lang na shade itong brush na to naman ginagamit ko para uh, magdagdag ng form or ng shape dun sa drawing unti unti lang yan mga tol na no? huwag natin mamadaliin yan uh, sa tingin ko nga uh, isa, sa, isa sa pinaka skill na kailangan natin matutunan is yung tiyaga uh, skill ba yun? No? Hindi ko alam eh, pero tingin ko dapat din natin matutunan yun or yun yung isa sa pinak yung dapat natin matutunan, yung matutu tayong magtyaga Kasi madalas alam na natin yung gagawin nasa atin na yung gamit, alam natin yung teknik kaso wala tayong tyaga Kaya yung result na hinahanap natin hindi lumalabas Kaya ko yun nasabi kasi yung mga teknik na ginagawa ko ngayon uh, yung mga gamit ko ngayon Halos lahat yan nasa akin na mga 5 years ago. Pero yung result uh, na nagagawa ko hindi ko nagagawa dati. Wala namang bagong mga tulay lahat ng technique na ito. Uh, karamihan dito nakikita ko na dati. Hindi pa sikat yung YouTube. Uh, dinadayo ko pa yung mga mall para makita yung mga nagdo-drawing doon. Yung mga on the spot na nagdo-drawing. So, kadalasan yung tsaga na lang talaga yung kulang eh. Pero yung technique, process nandiyan na lahat eh pero kung isa ka dun sa mga nagsisimula pa lang eh para sa ito tol medyo lumayan na tayo no? so balik tayo sa drawing kung mapapasin nyo pa ulit ulit kong nililinyahan uh, yung mga ibang parts no kasi habang pinapatungan mo siya or naglayer ka ng, ng shading lumalabo yung ibang parts so kailangan na balik balikan natin yan Uh, dito ang gamit ko yung Staedtler na B na graphite. So para medyo uh, lagyan ng sharpness yung drawing kasi kapag binabrush natin ng binabrush ah uh, medyo nawawala yung accuracy. Eh. So yung graphite na yan yun yung magbabalik ng accuracy dun sa drawing natin. Ngayon, kung tinatanong nyo kung bakit kailangan pagamitin ng brush kung nawawala naman yung accuracy dahil dito hindi dahil yung brush uh, sobrang effective nya sa paglalagay uh, ng shading or para mapabilis yung shading yun nga lang ang disadvantage ay medyo nawawala yung form or yung mga shapes medyo na nababago kaya kinukompensate natin to sa pamamagitan ng paggamit ng uh, ibang tools kaya ng graphite yung mga blending stamp tsaka yung uh, charcoal pencil Pwede namang rendering lang para mas accurate. So magka-hatching tayo or circular motion gamit yung graphite pencil natin. Yun, mas accurate yun. Kaso nga lang, uh, medyo matagal. Diyan gamit ko ulit yung graphite nabi para ibalik yung form or ayusin yung shapes. Tapos sa uh, brush ulit para magdagdag ng shade. Palitan lang. Diyan gamit ko yung 4B na stedler Black Para uh, Mas i-dark pa yung lips Ito yung sangipe no Gumamit ako rito ng 3H Para sobrang light lang nya Kung wala kang 3H Pwede kang gumamit ng ibang mga Lighter shade ng graphite Kagaya nung uh, 2H H Mga ganun Pwede yun Remind ko lang kayo mga tol na hindi porque ito yung mga ginagamit kong mga tools ay ito yung dapat yung gamitin uh, huwag natin kakalimutan na ang objective natin dito ay pagmukhaing realistic or 3D yung drawing natin at ma-achieve natin yan sa pamamagitan ng uh, paggawa or pag-shade ng iba't ibang klaseng values at texture halimbawa yung ilalim ng uh, baba, ilalim ng ilong Uh, mas iniitiman natin yung mga parts na yan para magmukha siyang uh, malalim nang sa ganun magmukhang uh, 3D yung mga parts na yan ng muka. at ma-achieve natin yan sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang grade ng lapis uh, charcoal pencil or powder pero kung wala ka na itong mga ginagamit ko pwede ka pa rin gumamit ng ibang mga materials na maaaring ma-achieve din yung mga ganong klaseng result. Para sa akin lang, ito mga ginagamit ko ay yung naging effective para sa akin. At uh, sa tingin ko, mas napapabilis ang paggawa ko gamit itong mga tools na to. Basta tatandaan lang natin na uh, hindi po mag-ipon ng lapis ang objective dito. Or ang um, gumamit ng tools na uso. Ang objective ay pagmukhang realistic or 3D drawing. At uh, kung anong meron kayo dyan, pwede niyo pag eksperimento yan, i-explore nyo. At maaaring uh, magawa niyo rin yung same effect na nagagawa ng mga ibang tools. So, yan. No, papunta na naman sa sermon yung mga sinasabi ko. So, balik mo na tayo sa drawing. So, yan. Dito ginagawa ko na yung uh, buhok. At nilalagyan ko na ng konting uh, highlights kung nagkataong tinatanong nyo kung bakit uh, nilalagyan ng highlights uh, yung buhok o yung nakikita natin parang puti-puting kintab yan po ay eh dahil kung wala yung highlights na yan o highlight na yan magbumukang flat yung buhok yan po kasi yung nagre-represent ng curve uh, na meron yung buhok big pong sabihin yung pinakamataas na parte ng buhok o pinakamataas na uh, curve o yung pinaka-peak Nung buhok na yan, yan po yung tinatamaan ng liwanag. Kaya, nagkakaroon po yan ng effect na parang kintab-kintab. -kin Wala yung pinagkaiba doon sa kintab na makikita natin madalas doon sa pinakasentro ng ilong. So, bakit yun nandun? Kasi, yung uh, bandang gitna ng ilong natin, yung pinakasentro ng ilong natin, yan yung pinakamataas niyang part. So, mas malamang na dyan tumatama yung liwanag. Kaya, nagkakaroon dyan ng parang kintab or ng kintab. Ganon din sa buhok para magmukhang realistic yung buhok nilalagay din natin yan kaya hindi po basta basta nilalagay yung highlight na yan porque meron tayong uh, uh, eraser pencil basta na lang natin nalagyan ng highlight yung buhok kaya importante na alam natin yung form ng buhok yung shape ng buhok parang 3D object din yan hindi siya basta basta guhit guhit lang sana na-explain ko na maayos na pero kung hindi ah uh, comment nyo lang mga tol no? at uh, ayusin natin yung mga pinagsasabi ko rito yan kung mapapansin nyo uh, pabalik balik yung pagsishade ko ah uh, hindi talaga sya ganun kadalay mga tol no? kapag meron tayong napapansin na kulang so dapat ishade natin ah uh, paminsan-minsan dumistansya tayo ng malayo doon sa drawing para makita natin kung kulang pa ba yung shading or kung sa na. Hmm, dito ini-sketch ko na yung form ng buhok sa kabilang side. So, yung mga lines na 'yan, uh, nilalagay ko para ma para ma-design ko yung buhok or para makita ko yung mga flow ng buhok. Kumbaga, dinodrawing ko rin siya na para para din siyang 3D object. Meron siyang length, width at height yun nga lang mas complicated yung structure ng buhok naka curve sya wavy uh, halo halong shapes pero pwede natin isimplify yan no? tignan natin yung mas mas malalaking shapes dun sa buhok at tsaka na lang natin ilagay yung ibang mga detalye kapag nakuha na, natin yung pinakasimple mga forms at shapes after nun uh, ko na ng charcoal powder yung mga parts na sobrang dark. Pero kung hindi dark na dark yung buhok, syempre hindi rin ganito yung diskarte eh. Maaring graphite lang. Uh, hindi charcoal powder agad. Yung brush na yun nabili ko sa Watson's. Uh, isang set na yan na makeup brush. Sobrang effective nun para dun sa mga uh, parang flat na shading lang. no Sobrang nipis na shading. Tapos gamit ako ng charcoal pencil para dun sa mga singit-singit na hindi kaya nung uh, brush dito halos kompleto na yung shading pero may mga dapat pang i-adjust kailangan itima ng konti or kailangan burahin ng konti dito na yung sa bandang dulo minsan hindi pa kamuk kamukha na no, pag nasa ganitong stage ka uh, huwag nyong susukuan mga tol no? kung uh, maayos naman yung proportion nyo pero napapansin nyo na parang hindi ka mukha. Mas malamang uh, konting retouch lang sa shading yan. Kung hindi nyo makita kung saan nagkakamali or saan may kulang, pwede siguro magpahinga muna kayo ng konti para ma-refresh lang ba. Tsaka nyo balikan. At uh, mas madalas makikita nyo na yung mga dapat pang dagdagan or dapat pang ayusin. Tula dito yung part na to ng mata ah uh, kulang na kulang pa sa itim kulang na kulang pa sa shading kaya yun yung ginagawa ko dyan no? dinadagdagan ko ng mga shading gamit yung iba't ibang klase ng ah uh, graphite pencil importante na wag natin madaliin tong uh, process na to mga tol kasi ah uh, maaring dito masira yung drawing kapag minadali natin to pero sa kasamang palad ito rin yung ah uh, part na sobrang nakakainip na no? at sobrang gustong gusto na natin matapos yung drawing pero yun ang kailangan nating i-practicein na mapigilan siguro na pa sa parte na to uh, pang anim or pitong oras na tong uh, drawing na to although putol putol naman yun no? so kaya maintindihan natin kung medyo naiinip na tayo tapos dyan gamit yung bulak medyo uh, sinasoften ko ng konti yung mga edges or yung ibang edges ginagawa ko yan para mas umangat yung, uh, yung muka so kumbaga yung buhok uh, o yung mga gilid ng buhok uh, medyo uh, inismatch ko ng bulak para humalo siya dun sa background so magmukha siyang malayo ang epekto niya mas uh, napofocus yung tingin natin dun sa muka na yun naman talaga yung objective natin no? hindi pa rin ako kagalingan dyan mga tol pinapractice ko pa rin yan pero nakikita ko na na sobrang laki ng naidadagdag niyan doon sa drawing natin dyan gamit ko yung 4B na Stedler Black para mas itiman pa yung part na yun ng baba nagmumuka kasing uh, medyo mas mataba yung drawing ko doon sa reference photo dahil kulang pa yung shading ko dyan ito yung sinasabi ko mga adjustments na sobrang laki ng impact dun sa drawing natin. Critical tong part na to kasi ito yung uh, decide kung magiging kamukha ba or hindi yung drawing. Kaya mas maraming tiyaga ang kailangan natin dito mga tol. Kaya kung mapapansin nyo, mas madalas ako magpalit na rito ng tool na ginagamit. Kasi, uh, retouch-retouch na lang to. So yan, gamit tong uh, eraser pencil na tinasan ko na medyo matulis no. Naglalagay ako ng mga highlights. Ah uh, sa upper lip. Tapos uh, iniitiman ko pa yung mga shadow diyan sa ilalim ng ilong. Uh, gamit yung 8B na Staedtler Black. So ang magagawa niyan mas pakaangatin niya pa tong uh, tong ilong kasi medyo flat pa eh tapos ismatch ko ng bulak uh, para mas maging smooth dyan mas define ko pa yung shape ng nose gamit yung HB na Stadler Blue Magaan lang yung shading dyan mga tol para mas smooth yung magagawa nating shade sa punto na to uh, mas dinadalasan ko yung pagtingin doon sa drawing sa medyo malayang distansya para mas makita ko yung pagiging accurate ng mga shading Tapos mas madalas kong compare yung drawing dun sa uh, reference ko Kaya ako mapapansin nyo minsan umangad dyan sa screen yung papel or yung uh, uh, photocopy nung reference photo ko Dyan gamit ko yung 8B para mas itiman pa yung iba mga parts no, na nandun na sa shadow area yan yung talagang magpapaangat o magpapapap nung uh, drawing natin tapos nilalagyan ko ng mga loose strands ng hair so makakatagdag din yan sa pagiging realistic nya pero dyan di naman kailangan kopya yung kopya yan oh. mas maganda yung uh, natural lang yung mga strokes para mas natural din tignan yung buhok tapos huwag kalimutan yung bulak para mas maging smooth yung shading. So yan, mas i-define ko pa yung mga shapes uh, gamit tong 4B na kolin Graphite Pencil. Itong Kulin Graphite Pencil, sobrang mura lang eh. Nasa 9 pesos lang. Uh, ang layo ng presyo niya dun sa Staedtler Pero, maganda rin yung quality. Pwede-pwede mo na siyang gamitin sa mga realistic portrait masarap ng konti yung texture niya. Kukumpara mo sa Faber Castell na 4B o kaya dito sa Stellar na 4B. Pero pansin ko uh, mas dark yung nagagawa niyang shading. So kaya ginagamit ko siya dun sa medyo medyo mga shadow part na. Ito namang gilid ng mata ginagamitan ko nitong blending stamp kasi sobrang dark niyang gilid na yan. so mas mabilis kapag blending stamp yung ginamit natin pag brush kasi matagal umitim Maganda naman sa cotton so yung brush sa cotton maganda or the best gamitin doon sa mga smooth na shading tapos yan B naman na Staedtler. Uh, para doon sa mga mid tones pwede rin dyan siguro yung 2B HB kung wala kayong B dito naman sa part na 'to ng katawan niya, sobrang komplikado ng shading kaya medyo nahirapan ako rito. Yung HB ginamit ko diyan para kumbaga i-layout yung mga shading. saan ko ilalagay yung mga pinaka na shade, yung midtone, medyo nilayout ko muna kasi. Sabi ko nga complicated yung ah uh, yung part na 'yan. Siguro dahil dun sa pagkakapose niya, kaya medyo distorted yung mga parts, kaya ang hirap yung drawing. Ang magandang dito ay yung pag-aralan natin mabuti yung reference photo at tignan natin yung mga malalaking shapes at yung mga basic shapes. Halimbawa, ito yung reference photo at ito yung isa sa uh, malaking shape. na curve sya dyan na parang uh, side ng cylinder. Ito naman ganyan yung shape niya. Ah, parang libro na nakabukas. Ito naman parang pizza, no? Mas flat siya ng konti. curve din. Ganyan ko iniimagine yung reference photo. May laking shapes at curve na 3D object. Iniwasan ko muna ng tingnan yung mga maliliit na detalye parang ah, para hindi ako masyadong malito kapag nagsishade ako. Kailangan lang natin ma-achieve or mapalabas yung ganyang shape. Tapos pwede natin idagdag yung mga detalye. Kasi kapag nagsisimula tayo mag-shade at iniisip natin yung lahat ng detalye, pati yung nunal, pati yung uh, pekas, or tagyawat dun sa balat, pati yung mga maliliit na highlights, ah, uh, talagang malilito tayo. At mas malamang, mawawala sa tamang proportion at tamang shape ah, uh, yung drawing natin. Pero kung ang iniisip natin ay yung mga uh, malalaking shapes nga gaya ng sinasabi ko, uh, mas hindi tayo maliligaw at mas madali or mas may purpose yung shading natin. Yung process na ginagawa ko rito ay halos ka pares din ng process kung paano ko ginawa yung mukha Kung paano ko gamitin yung mga graphite at charcoal, ganoon na ganoon din. Tulad yan, uh, sinashade ko yan ng 4B kasi para mas magdagdag yung ibang mga parts. Tapos uh, in-smudge ko ng cotton balls para mas maging smooth. Tapos uh, binubura ko ng kneaded eraser para mas magkaroon ng detalye or mas ayusin yung mga shapes. Tapos para mas maging smooth ulit, gamit ulit ng cotton balls. Ganun lang mga taw ulit-ulit lang yan. At tsaga lang talaga ang kailangan dyan. Tapos sa uh, retouch ko lang ng konti yung buhok. At uh, halos tapos na to mga tol. Kung meron kayong tanong, uh, hindi naintindihan. or kung meron kayong suggestion. O kung may nakita yung mali sa video na to, comment nyo lang mga tol. At uh, tatry -ta kong sagutin yan. Dito ay inaas ko lang ng konti yung uh, mga edge. Para mas mag-blend doon sa background. Tapos konting highlights. Gamit yung eraser pencil. So, yan mga tol. Tapos na to. Uh, kung gusto niyo maging itong klaseng video, pakilike na lang uh, bilang support. Ah. Tapos, uh, mag-subscribe na rin kayo mga tol para sa mga ganito pang video.